One eternity later. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Cablong, Pusulubyo, Pangasinan. Surprise for delivery crew ay magpupunta ngayon sa Reyes Subdivision, Cablong, Pusulubyo, Pangasinan para ihatid ang sorpresa kay Ma'am Magdalena Tatad. At ang magpasorpresa kanya ay walang iba kundi ang kanyang pamilya na ang pamilya Tatad. So, tara guys, ano pang hinihintay nyo? Harap na! Ding! Ang bato! Tara! Sa forest lake po kasi kami. Pwede na! Magdiring kita po kasi si Ma'am Arlene kasi ng Ana Rose. Bali, maninihil po sana kami. Wow naman! Wow! Tawagan nyo na lang po sila ng mother. Kasi kung hindi natin matawagan, sama na lang po kayo sa office. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ayun po. Bakit ano yun, ma'am? Kaya kailangan mo sumama sila. Tawagan mo. Pwede bang bukas na lang, ma'am, kasi birthday niya. Tawagan nyo na lang sila, ma'am. Ganda! Mga bunga nyo! Sa inyo! Mukha mo nga kaya natin kaya kada nung tawagan. What? Ay! Wala akong alam din niya sa mga polisit niya. O sige, Kaya lang niya yung ating tatawagan ko. okay, sama na kayo. Sige na, Angalin po. Hindi, tatawagan daw. Dinantay, sama na kayo, antay. Yung tatawagan, kung sino yung tatawagan. Hindi po, kailangan po namin si Yun Nanay. ay, lagay mo dito. Kasi ang tatawag. Ang tatawagan po namin, si Ma'am Arlene po at saka si Ma'am Ana Rose. Ang kulit mo eh. Ilagay mo dito yung tatawagan na siya ang tatawag. Hindi ko nga rin po alam, tatay, kasi tawagan niyo. Hindi niyo para alam bakit kayo pumunta Tatay, dito. wait lang. Huwag po kayong ma-high blood. Sandali po, ha? Hindi ako nakaiblad. Ang tanong ko sa inyo. No. Kung alam niyo yung tatawagan, dapat... Saglit po. Saglit po kayo. Makinig niyo Ang pinapakausap si mama. Nagkulit kayo. Halika na, ma. Anak, dito ka lang. Saan yung anak? Bayan. Kasama mo. Tricycle! Hindi na ate. Diyan na lang sa sasakyan. Mama nga, tawagin niyo. Tawagin niyo si mama. Sorry po, nanay. Sorry po. Napag-utusan lang ako. Sorry po. Ay, happy birthday po, nanay. Sige, pasok po na natin lahat ng handa ni nanay. Napakawalang puso naman si Tatay, hihingi ako ng dispensa sa'yo, ha? Kasi yun, yung sinasabi ko na sinisingil ko si nanay, kunwari lang po yun po ay pakana nung mga anak nyo. Dahil may sorpresa
po sa kanya. Ay, ganun ba? Happy birthday. Palakpakan naman natin si nanay. Bago ko ibigay ang mga sorpresa para kay nanay, hihingian ko muna ng mensahe. Si tatay muna, tatay. Mensahe ko para kay nanay. Ayan naman. Ito kasi, hindi ko naman alam to, kaya ako nagalit kanina. Ang alam ko, kayo, basta-basta lang pupunta rito. May ko kasi dito, bakit tinataon nyo? Ngayon, salamat na lang na mayroon pala kayong surprise. Hindi ko alam yan. Ngayon, ito malaking surprise para sa pinakamang mo. Oy! Kaya, salamat na lang. Mama, happy birthday. Message ko lang kay mama ko, dapat, kapag may surprise sa'yo, mga kinanayon na, na ganun. Yung may surprise garod, ang tampo. Baka magtatampo kasi nagtampo siya eh. Oo daw. Nagtampo siya. Hindi niya alam ganito yung set up. Sorry ma, yung set up namin sa'yo. To my wonderful mama on your birthday, you have given me thought love. You have given honest advice, even when I didn't want to hear it. You have encouraged me and chastised me when I needed it. You are everything to me and the reason I turn out to be the best version of me. I am wishing you a wonderful birthday from my heart to yours. Happy birthday, Mama. I love you, Ma, forever. Yeah. Bibigyan ka ng balon ng kuya. Oo, siya yung panganay. Babae. Sana huwag ka nang magalit sa akin. Lagi bang nagagalit? Nagtatampuan silang dalawa. Sorry sa pagpamarita ko. Oy! Happy birthday, Mama. Bakit? Harap ka dito, te. Hindi Harap ka dito, ate. Thank you kasi nalagaro kami dito. Message. Happy birthday, Ma. Love you. Isang maligayang pagbati sa kaarawan ng aming pinakamamahal at pinakamagandang ina. Kahit anumang pagtatalo natin, patuloy at paulit-ulit kong sasabihing mahal na mahal kita, Mama. Sapagkat tunay na walang katumbas, tunay na walang tutumbas o hihigit pa sa pagiging isang ina. Ayaw ko na pong magdrama pa at baka pumuhos na naman ang mababaw kong luha. We love you, Mama. I always do. See you soon. Love and greetings from your loving family. Pasensya ka na sa naihanda namin sa iyong kaarawan. Pasensya ka na, hindi namin sinabi na may pa-surprise kami. Kasi kung sasabihin namin, hindi na surprise. Tsaka may surprise bang sinasabi sa una? Malamang. To my ever dearest mother-in-law, happy birthday, a message, simple message for a simple mother-in-law. No birthday wishes, greetings and message can express the words, the amount of good you have. Thank you for your understanding and supporting, lalo na sa mga apo ninyo sa akin, Ma. Kahit na sobrang kukulit,
May God continue to bless you. I'm so blessed to have a mother-in-law like you. Thank you for always being there for us. We love you and stay healthy. Always. Enjoy your day, Mama. Bakit pasensya na sa regalo ha. Sana magustuhan niyo, ma. Happy birthday, love. Actually, si Ma'am Ana at saka si Ma'am Arlene ang nagpa-surprise mo. Yan. So, alam mo na. Nanay, ano masasabi mo po sa pa-surprise ng dalawang dalawang mga anak? Nagpapasalamat mo. Nagpapasalamat ka, nanay. Ano pa po? Speechless. Speechless si nanay. Kinakabahan ka ba? Di masalo na mamaya, nanay. May isa pang sorpresa, papaano yan? Kaya pa ba ng puso mo, nanay? Kayang-kaya. So ayan, nanay, ibibigay ko na ang isa pang sorpresa. Halika, tanay, tayo ka muna. Hilain mo, nanay. Dahan-dahan ha, baka sumabog yan. Ako, masasabi sa'yo. Hilain mo yun, nanay. Opo. Yan, nanay, ha. Dahan-dahan, nanay. Boom! Ay! Iba ang nagulat, yung nasa likod. Ay, si 20. Yan, 20 lang yan, nanay. Inay, hilain mo pa. Mahaba-haba pa yan. Oops! Oops! Kadumay ko na. Palakpakan na natin si nanay. Papasalamat na lang po. Ayan, salamat daw. So, Nanay Magdalena, happy birthday po sa'yo, nanay. At sana po na-surprise ka namin. Nanay, in behalf of Surprise Mo Deliver ko by Miss Maylin Palabay, sana po lagi kayong nasa malusog na pangangatawan, kayong dalawa ni tatay, syempre. At sana po lagi po kayong patnubayan ng ating mahal na Panginoon at gabayan. At syempre po ay alagaan at para maalagaan pa rin po ang mga apo natin. So, Nanay Magdalena, happy birthday po! Surprise! So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo sa aming mga pina-upload na videos. Like na po, Surprise Mo Deliver ko by Miss Maylin Palabay. Goodbye and God bless!